mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua. What God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Welcome to the family.
Yes, hello! Good afternoon po sa lahat. Maayapagat panapon po kay buong kabalenang Guagua. This is your DJ Ma'am Ning at Pamilyang Kapampangan 99.9 FM Radyo Guagua. Hello po sa lahat. Welcome po sa inyo. Yes, maya pagat panapon po karing hanggang Kapampangan po, lalo na keti Guagua, keng kakatamo nga Honorable Mayor Tonton Torres sa masipag Mayor ning Guagua. Laya pong patugot maglingkod masalese po papaltong masanting pa maglingkod keng kakatamong baleng Guagua. Dakal-dakal salamat po, Mayor. And of course, maya pagat panapon king kaya katamong Vice Mayor, syempre, Jun Lim and the other SB members of Guagua. Mayap, masanting, mapalinggat panapon po, kaya kayong angken. And then kaya katamong, yung ating kumpare, si Sir Aldwin Malyari. And syempre, ang kahit na retire na si Kuya Jun Panganiban, yan, maya pagat panapon kong Jun, and truly, kanang kuya ng bayan ngayon, uling makapainawa na ka, pero maglingkod ka pa muring keng baleng Guagua. Yes, and syempre, keng kayang beautiful wife principal, si Madam Shena Panganiban, yan. Magandang hapon po sa inyo. And syempre, we will not forget yung ating mga kapitbayan. Po rin kaya katamong talapakirandam. Syempre po, takabira-bira. O temo na kami gigrit, madam. O temo na gigrit, kaya kaming bala, nadan. Alright. Lalo na ngayon ating tamong estudyante po na taga Sasmuan. O rin po, makirandam lapuren. At susubaybayan de po yung kaya katamong Pamilyang Kapampangan. So maya pagat panapon po karing kaya katamong listeners, watchers karin keng Sasmuan. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan, Sasmuan people. Yan, alright. And syempre rin kaya katamong Tagalubao, Florida Blanca, yan, Santa Rita, Porac, rin kaya katamong Kakaluguran, Friendship, students there, deng taga Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, yan, San Simon, San Luis, San Pabas, Apalit, sa Macabebe, Masantol, yan, naukarin po keng Santa Ana and Arayat, yan, yung buong probinsyang Kapampangan. Welcome to Pamilyang Kapampangan po. At syempre, ring makirandam ka rin keng Mabalakat, keng City of Angeles, yan. And especially in the Clark City. Alright, the city within a city. Okay? So, magandang hapon sa inyo dyan, mga listeners and watchers ng Pamilyang Kapampangan sa Clark City. Mostly you are Tagalog, kaya nga nagtagalog ako sa pagbati sa inyo. Sa ating mga taga-Bataan, yan, Hermosa, saan pa ba? Sa Orani, maraming salamat sa inyo na nakikinig at nanonood ng FB live stream natin dyan sa Bataan. Magandang hapon sa inyong lahat po dyan. Siyempre sa Zambales, yan, sa Tarlac, sa Pangasinan, sa buong Central Luzon, and buong Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si DJ Ma'am Ning sa Pamilyang Kapampangan. I miss you all, yes. And yung ating mga listeners, watchers, siyempre sa abroad, sa Middle East, sa Dubai, sa Jeddah, sa Riyadh, isang magandang araw, magandang hapon dyan sa inyo, lahat ng ating mga kababayan, especially yung mga nurses natin dyan, sa King Salman Hospital. Hello sa inyo dyan. Huwag kayong pa-homesick at
kailangan ng Pilipinas ang inyong mga remittance. Alright. Okay? Ano pa ba? Yung ating mga den kabalenta mo karing keng Amerika. Andiyan nga chula keng Amerika, English speaking nation, but still Kapampangan la pa mo rin po, ne? At mas magaling laking Kapampangan kaya katamo rin taga ka rin. Yan, siguro lingami Miss Jamin Pampanga rin. Ne po. So, maya pabengi po ka rin keng Amerika, kari Sir Rolly, Sir Manuli dyan. Welcome to Pamilyang Kapampangan po. Sino pa ba? Yung ating mga listeners, watchers in Canada. Yan, sina Louie, sina Sir Robert Ocampo, si Kuya Ogie. Yan, yung ating mga kaibigan, kamag-anak, ne po, doon sa Canada. Isang magandang araw dyan sa inyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Miss na kayong angken. Okay? And sa ating mga listeners, watchers also in Israel. Yan, yung mga taga-Israel natin. Yung mga taga Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Nepal, lahat po ng mga kababayan natin dyan na Pilipino. Welcome to Pamilyang Kapampangan, and this is also your Pamilyang Pilipino. Nepo. So, pwede po kayong magpadala ng greetings dito o mga mensahe nyo sa mga mahal sa buhay. Pwede po ninyong i-greet sila po dito sa ating chat box. Wag po kayong mahiya na mag-type lang dyan. Type lang kayo ng type dyan. At saka, wag po ninyong kakalimutan na i-share ang ating program sa ating mga listeners, watchers, sa ating mga kamag-anak and friends. Po. I-share po natin ang Pamilyang Kapampangan para po dumarami, lumalaki. Yan. At nag-create po ako ng GC, group chat na Pamilyang Kapampangan. At sana mag-request kayo na pwede kayong, kung gusto nyo sumali dun sa group chat nating Pamilyang Kapampangan. Po. You're always welcome. Yan. So, yung alam ko po na gustong-gusto nilang nakikipagkwentuhan sa atin, po, nakikipag-chit-chatan sa atin, yan, inad ko po sila. So, and naghabilin po ako doon na pwede po kayong mag-add ng mga members natin doon sa Pamilyang Kapampangan chat group, yan. Okay? Ano pa ba yung ating mga pagbati dyan, no? Happy birthday! Yan, happy birthday sa lahat na nagbe-birthday ngayon, po. Yung ating ka-churchmate, I just don't know kung nanonood sila ngayon. Kasama niya si Ses natin, si Princess, no? Happy birthday, Sister Ailey Kagang, yan, okay? So, may you have a great life, yan, okay? And, galing kay Ludwig Sunglao, yung ating mahal na listener, watcher, and friend natin. Yung walita mo po, Ludwig. Sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Yan, pa-play po song Ma'am Ning, Chili Chacha. Wow. Entrada, Bisayan Tumera, king kaya katamong kapatid Ludwig, ne po. So, Chili Chacha by Jessica J. Thank you po, Ma'am Ning. And hello po, Sir Aldwin. Love you po. And hello, Kuya J. Sabi niya, happy birthday kang Rica David Perez. Yan. Pinsan po ni Ludwig yan. So, happy birthday, no? Rica David Perez. Yan. Okay. Rica David Perez. Okay. Happy birthday galing kay Ludwig Sunglao. Alright? And, yes, thank you for watching, Miss Lina Libut. Yan, hello. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Wow. Nanonood si J. Romor. Ayan, sabihin mo kay Ailey. Binati natin siya rito sa radyo. Ayan, no? Batiin natin ulit. Yan, Ailey Kagang, happy birthday sa'yo. And wow, si Ma'am Susan Ginto Serrano ay nag-sign in na rin. Hello po, magandang hapon. Maya pagat panapon po, Ma'am Susan and Sir Rolly Sangka. Wow naman, karanunda. Okay, sabi po ni Ma'am Susan, hello, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon. Karatang mipake ni Kampoging Bembe from Angeles. Ne?
natadmiya po bunso tineng klase bukas. What tinaping klase bukas, ne? Si Noemi ba yan? Si Noemi, no? May klase na si Noemi bukas. And syempre, magandang hapon kay Liam Caleb, Bembe Pogi Serrano, Macasio. Ayan po. Memorize ko na yung apelyido ng Liam. Yes. And Maya Salvador is watching. Hello, Maya. Good afternoon sa'yo. And ano pong sabi ng Sir Rolly Songko, oy Nina, iya pong Marianong Garapon, Maya pat malago kapaking kaurasan, DJ Ma'am, ingat ding staff mo. Thank you so much, Sir Rolly. Po, Maya pa Bengi Ken King America. Yes, nanong maranong po 1018 na Ketty Carson. Alas 10 na yung bengi ka rin po. So, misalungat po yung kaya katamong baligtad po na yung kaya katamong oras ka rin kay Amerika. Dakal salamat Sir Rolly kayong pamanantabe mo kay ni pamilyang Kapampangan. Maya pa bengi kaya kayo king Amerika ang po kang Sir Manulid. Yan, po. Okay. So maraming salamat sa mga sumusubaybay sa atin. Paki-share po natin ang ating program, no, sa ating mga listeners, sa ating mga relatives and friends. Yan po. At kung gusto po ninyong sumali doon sa Pamilyang Kapampangan chat group, sabihin nyo lang po at inopen ko po yung link, no, to request na kung gusto nilang sumali sa chat group doon. Open po kayo, pwede po kayong sumali, okay? Ano pa ba? Anong tawag dito? Yes, ang topic po natin ngayong araw na ito, yung topic tamo, Sir Rolly, Ma'am Susan. Nanulareng deng pisasabihan da lagi ren tao. Yan, po. Ano ba yung mga pinag-uusapan ng mga tao? Tanong magandang pag-usapan. Yan, nano yung kaya katang masanting pipagmarites. Alright, yan, yung kaya katamong topic, ne? Po kakalingwan na makipag-sharing ko kanako, okay? So, nano lang mo rin masanting pipagmarites da rin tao, masanting lagi dang pipag-usapan, pisasabihan da, ne? Itangawsan ng pipag-introdusan da, yan. Alright? Nano lagi yung pisasabihan keng baryo, yan, pisasabihan keng working place, nano laging pipagkwentuhan, itang enjoy lang. Ay, Diyos ko, lalo na rin kaya na kanereng estudyante. Alalang patugot kakatak, kwento ka rin, pati nga po nalalansawang mipapagkwento. Yan. Nano kayang pipagkwentuhan da, po? Alright? Yan po ang ating topic ngayon kasi may kaugnayan po ito doon sa chinat ng isa nating watcher, no? Si Mrs. Matito, si Mrs. Carmelita Matito. Yan. Nag-chat po sa akin. Ang ganda po nung kanyang comment na tungkol po sa aking nanay. Yan. Uli pong nanay ko, medyo maindredos siya ito maindredos siya, ya po ngatang. Pero masanting ya po indredos sinang ko yan. Yan po yung kaya katamong peka conclusion po tan. Nano kaya itang pag-indredos ng inang ko karela. Yan. So, pisabihan tamo pa mo, pisabihan tamo pa mo. Nano yung lagi itang pag-usapan na rin tao kem baryo. Yan. Alright? Po? So, abang-abang po ako sa inyong mga comments dyan, mga sharing, nanong pisasabihan, wow, nanong balita, nanong latest. Okay? Hello, Ma'am Betsong Lau. Good afternoon po sa inyo. Thank you po, Ma'am Betsong Lau, sa laging pagsuporta, no, sa pagmamahal ninyo. Ikayo nga duwang Ludwig. Po, dakal-dakal salamat kayong lugudyo. Kaya kami at kanako, syempre personally, magmula niya nga tsuta mo keng Kiss FM, hanggang yan nga tsuta mo kening Radyo Goa-Goa, po, biya tamo, yan, alright? So, talaga po kening Pamilyang Kapampangan, pamilya takiti, po, aliwa mo keng on the air, pero off the air, yan, no? Magkakaibigan po tayo at may kakalugod tamo po. Nanong sabi ng Sir Rolly, ing panedang indredos apo kung Marianong Garapon, masikan la pa keng super wifi.
Na talagang Sir Roland, eh. Wow, Sir Roland, eh. Den kaya katamong kay Marites, ne. Mga sikan lang yung wifi. Bala mo, CCTV la rin. Ano kayong pipagkaidan, eh? Ano kayong kwentuan dalagi rin kay den tao, ne. Den tao ken baryo, den tao ken dalan, den tao ken working place, yan. At den estudyante, ano kayang pipagkwentuan dalagi? O, te magkikisa na aldol yung kwento dan. Mga bitin-bitin la paneng kayo, right? So, before anything else, so yan, ne, magpatigtig taong papong mga santinga musika, no? So, Sir Rolly, yan, natin na kang Twitch TV ken, eh? Twitch TV. Switch on Twitch TV po. Nandito po sa ating chat box, no? Pindutin nyo po yan. Mag-download kayo ng Twitch TV at hanapin po natin or automatic na makikita po ninyo ang Radyo Guagua 99.9 FM. Ayan. Pinakita po ng ating anong tawag dito, si Kenneth, yung bunso natin, no? At kaya nyo po, pindutan niya mo po itang Twitch TV ken bang kanita po nangaus kanina. Makapakiramdam kayo pong mga santing tigtigan. Yan, mga santing tigtigan kening Radyo Guagua. Nanong sabi na pang Sir Rolly, abak pang maranon abe. Una sapa ingindredos daging kabiyan, kabias nanda makanano kapit. Yan, Sir Rolly, yan, give a topic, nanula rin pisasabihan da rin tao. Yan, ne? Okay, so, let's listen to this beautiful music. So, una po nating patutugtugin ang Who Am I? Yan. Sino ba ako? By Casting Crowns. Yan, eh. Nino kaya yung tao? Yan, no? And then, nanitang susunod, There's Only You and Chili Chacha. Yan, yung pangatlo. Yan, Ludwig, pangatlo yung yung requested song mo, no? So, abangan mo, wali ko, no? Chili Chacha. Pangatlo yung kantayta na pakiramdaman mo. So, let's have first this beautiful song from the Casting Crowns. Who Am I? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado.
bubuti ang ating kalusugan. Kapampangan, yan. Nepo, makasubaybay nepo Sir Rolly Songko keng kaya katamong Twitch TV at mag-chat yo po. Nepo, ibunso po yan lagi tang kaya Beketi. Isang Saturday po yung Sundays. Isto pong Sunday ya pong assign kayo ni kasi baing tao ya pa nila ay pong pamilya. Alright. Nepo. So, you're welcome po Sir Rolly at nakalsalamat mo rin kung kaya kang pa mag-request and sana mag-enjoy kayo karing kaya katamong music kaya ni Pamilyang Kapampangan at okay itang ni-request yo Purple Rain and Ludwig Sunglao, Chili Chacha. Ayan, buritala naman din. Nepo, makaindak la, makagising la. Right? And si Ma'am Luda Doral, yan, naka-sign in siya ngayon at Aliyah busy ni Madam. Nepo, sabi po niya, mapagpalang hapon po sa lahat. Happy Sunday po, Doc. Hello, Ma'am Susan, Ludwig, at sa lahat po ng listeners ng Pamilyang Kapampangan. Be safe po lagi yan. Thank you po, Ma'am Luda Doral. Yan. Po. So, good afternoon po sa inyo at lalo na kay Sir Frank, ang inyong hubby. Alam ko, siya'y nakikinig, nakasama nyo dyan. Alright? So, yung pag-usapan tamo, Ma'am Lu, nano yung lagi dang pisasabyan din tao, ne? O kaya rin estudyante, o tayo mag-isang-gisan yung pisasabyan da rin mangayat, ne? Nanong pagmarites da. At nano kaya yung dapat pisabyan, yan, ne? So, nung ating dapat pisabyan, nano yung karapat dapat pisabyan, ne? Alright? So, nano lang din pisasabyan kay baryo, ne? Every morning, Diyos ko, damdaman mo no, reng siping bale. Diyos ko, kamuada ka na panin. Neng kahit ang migigising kargo, ketang kwento da kendala, no, yan, den kaya katamong kabaryo, yan. Ano kaya ang pipagkwentuhan na lagi? Yan po yung topic tamo, Ma'am Lu, yan. At nano kaya ing karapat dapat tapisabyan, Sabi ng Sir Rolly, mga sikan lapakano keng wifi, yan, Neng kaya naman, sasabyan da rin aliwa, bala mo CCTV la. Wala mo CCTV la rugo, akakit da nga ning inganggang kaya, akakit da nga ning anggang bage-bage keng barangay, keng baryo, akakit da nga ning anggang bage-bage, ang timo keng working place. So, nanong, wow, sabi po ni Ludwig, hello po, Ma'am Lu. Yan, binabati po kay ni Ludwig, Ma'am Lu. Yan, alright? So, nano yung pisasabyan da halos, yan, keng baryo. Mostly, wow, busy ka ta rin, Doc, atin katapong malakas alod. Atin niya, wow, maya pa yung Ma'am Lu, atin niyang malakas alod. Wow. Ma'am Lu, ako po tako pami ka pang malakas. Pota ko pa mo manton pang malakas. Siguro may nakit na yung pang malakasan ni Ma'am Lu, ako wala pa. Pota pambagya. Alright. Okay. So, nanula rin Muslim pisasabyan da. Kanita niyang medyo malatik ko, daramdaman ko, karitatang ko. Nereng mangat po kayong baryo. Impisasabyan da lagi politika. Yan, politika impisasabyan da. Marcos, Aquino, mga niyan, O ngayon, Marcos na naman yung kaya katamong presidente, So, nano yung pisasabyan da rin healthy talk yan, no? Yung mga pinag-uusapan ng mga unang matatanda, mga healthy talk yan. Okay? Nasabi ng Sir Rolly, anyang kaya nakangko patselinwal na ako keng bale, una kong lawan ing sala at tutusan na ako ng pengari kong babae, pasaliwan na akong tinape kang apong jong. Wow. Yan. So, malapit siya mo kayo kaya kayong bale, sir? Malapit siya yapong jong. Okay? So,
akit tala, mayapay kayo sir, alang makain kaya ken akit mo ring ding mga tuwakim plaza, yan akit mo ring mga tuwakim plaza, siguro rin akakit mo kanita sir, di tatang po, di Dr. Kapati, yan, di Mr. Nick daw, di Mang Pat Magkalas, tipon-tipon lakim plaza ken yan, ding hanggang mga tuwa keti guwa-guwa, di Mr. Narciso, waren, Mr. Manulid, yan. May papagkaila ken educational talk ding mga tuwang minuna yan ding mga tuwang minuna educational talking karela yan at ikang makayanak talagang tahimik nakakarela at makiramdam ka pero rin tao ngayon nakapayang pisasabihan da rin mangayap o yan no. So mostly, if it is an educational talk tungkol kay politics syempre, alalahanan tamo yung panahon na golden era na ning Pilipinas. Ako, I am saying that it is the golden era, yung panahon ng Marcos. Yan po. Andyang Pepa Talsikde, andyang sasabihan ng diktadorya po. At it was proven naman na during the Diyos walang mangampanya ako so during the days of Marcos medyo mayan naman yung biya kanita ayalala da rin mga tuwa kanita sasabihan da lagi daramdaman mo karela at hanggang 20 pesos sada makapamalengke na kang 5 pesos nangas kanina kilong abias makapamalengke na kang metong kilong galunggong yan ating kapakanitan chapsuy yan ating kapan saging kaya 20 pesos so kahit golden era yan yung kanakong pamaglarawan so still den tao deng mga tuwan ring disnanday tang panahon na ito at potang kay kanito ring kay katamong alsamasa deng magalsamasa tamo makikaila makyabela makisosola oy makanya nada pero we cannot deny that the era of Marcos is the golden era na ning Philippines yan po so madalas yan ning pisasabihan da rin tao alalahanan da ing mekalipas sa panahon komparada ngeni Diyos ko yung dinalan mo na nga salina kempalengke my goodness ano ba yan no anong mabibili ng 100 kabusan niyang panahon kanita ing dinalan makwalta nga kaking dinalan pero ngeni Diyos ko dinalan nanuya Diyos mio pamasay man kay magkulang iya yan sana rin ing pisasabihan makanya nanong sasabihan ng Sir Rolly malagad lamo pong mikikit kay Plaza deng Matua mong Sabado o Domingo kay Batdan Sinimba makikapela king side wait ang roadside sir atandanan kay roadside ning Luneta o yung Ngardin yan ating kanitang pipagkape sa roadside dadaring mga tuwan sula ka rin, may papagkaila, may educational talk la rin mga to. Kaya pa kanita niya, ating educational talk. At ngayon, ninuka rin niya ito. Ating pa bang educational talk? Ating pa bang educational talk ngayon? Ayan. No? So yan ang pinag-uusapan ng mga matatanda, yung politika yan at may papagkay kanita tang salusalong salita yan at pipagkayan da nano pa impesa sabihan da corruption yan educational talk po yan corruption po nano nganing kay da keng gobyerno akakin da keng gobyerno po mamanggit lang lagyo, mamanggit lang politiko, po, ayan. Palo daw nga, nyapin, Diyos ko, magikang politiko ngayon, Diyos ko.
ng house kanina, you will be compromised talaga. No? Ma-compromise ka kaladwa istong politiko keng katamong panahon. So, make sure na itamong politiko. Ako po pala politiko. Ika yung politiko. Make sure na sana alala nga sa sabi rin tao kaya katam niya. Alala nga sabing, ay, yung politiko ngayon, mapanahak ko yan. Yung politiko ngayon, pipirito na kaya sarili ng tabaing tao. So, sana eda ya sabi rin tao kaya katam yan. So, malayo ga lang rin kaya katamong professional. Siya nimpisa sabihan da, my goodness. Nanon sabi ng Sir Rolly, tabalo mo po ing oras na milalabas keng yato tamong mapalyaring aliwa in topic apo kung indang biyan. Yan, no? So, with regards to politics, ang pinag-uusapan ng tao, golden era, corruption, yan, detang mangayap at mga rawak ang leaders, or the good leaders and the bad leaders. So, yan, po. So, atin la pong apo po na rin tao, keng kaya katamong nangaws ka ni ausan tamong pamanyilbi. So, nung talagang magsilbi tamo with all our hearts. Yan po. With all our hearts and siguraduan tamong tamong mamakibatan kay ngarapan ning Dios at kare ngarapan na rin tao. Po, yan mo yung paalala na pong DJ Mamning nyo po. Paalala na pong DJ Mamning na sana ing serbisyong balen manibatan keng puso at talagang lugod keng parang tawing kay katamong papalto. Bahang kanita Diyos ko, deng marites, deng tambay, deng mga tuwa. Eda katamo rogo pisasabyan na masanting namo nung pisasabyan daing mga santing tang dapat. Antimoy nga kakit tamong yan na nagagawan na rin kaya katamong manimuno kembalen. Nepos, ayusan de po imbalen guwago. Yan sana yung pahamalita da rin tao. Makanyan sana yung pisasabyan da rin tao. Itang pupuryan da katamo, uling masanting yung kaya katamong serbisyong balen. Ayan, right? Okay. So, with regards to politics, ating pong mayap, ating masanting, kakit na rin tao kaya katamo. At yan pin in karelang pisa sa Bienal Doldo kay baryo. Neng kaya tingkang daramdaman na, ay, lumapit ka kanyan. Alang kwenta, kuwanan damo rin kayong munisipyo, ada rin tao, So, kayan tamo po, kaya katamong pa magserbisyo talagang, nyapin ako, for me, this is just my opinion, siguraduan mo na istong ikalinuklok ka keng posisyon keng gobyerno na talagang ating kang panyaup ka rin tao. Ating kang isaup ka rela. At eka nanungaws kanina. Eka darapat at siguraduan mong alalang akit, alalang bus ka rin tao. Bangkanita karugupi sabian at iting matsura itang tatak keng isipan da rin tao itang ikit dakeka po. Sometimes mas dakal pa itang pisasabian dangi masanting kesa kitang masanting. So siguraduan tamo na itang magserbisyo kem politika kem balen na masanting impisasabihan da ring tao kaya katamo tamo makarini. Yan. Nansabi ng Edwin Usi, hello po Ma'am Ning, musta po? Paki-shoutout po kay ni Barrio Miking San Rafael, Guago, Pampanga. Salamat po, paki-shout mo rin po ka rin Manimuno kay ni Duck Island. Anti mo rin King Balen, Guagua. God bless po Ma'am Ning. Shirley Vinuya po ini. Wow. Shirley
Vinuya. Yan, no? So, Shirley Vinuya, akala ko sino tong Edwin Uzi, no? I just don't know what's your relationship with the FB that you are using. So, thank you, no, sa iyong message. So, shout out po sa mga kabaryo, no? Sa kabaryo ni Shirley Vinuya sa San Rafael. Yan, San Rafael, Duck Island. Ne po, in talagang awas tamo po kanyang Duck Island. Ne po, ulim pong lawin niya po kembabo in aerial view na po ning San Rafael. Kaya po, korte yang bibi. So, tayo pikakarini nung awsan tayong Duck Island. Ne po, at we should be proud kasi kalatik naning Guagua, Mika Island niya. Yan, no? So, we are proud, no? And I am proud of the people in Duck Island. Yan. Mas masantingaw santalang Duck Island, ne po. Kasi po oren deng lumang lagyuda reng lugar, eh. Po takabira-bira ating importanteng information regarding kayong lugar yan. Ay, no karit yung kasitang Duck Island. Ang gakitang mawala ni yung word na Duck Island, eh. So, lagi tayo pong babanggitan. Aliwa po itang papalitan tayo. Naman po kitang makialam ko at pelitan delag yun. Po, ali naman. So, lagi tayo pong alalahanan na in Duck Island is Duck Island and San Rafael, they are just batuan. Alright? Okay. So, at ang timuring kano kareng Manny Muno yan, King Balen Guagua. Shout out daw po sa inyo, sabi ni Shirley Vinuya. Okay? So, maya pagat panapon nga po kareng kay katamong Manny Muno, kareng hanggang barangay tamo, not only in Duck Island. Po, kareng hanggang barangay Keti Guagua. Yan. Po, pakipusan tayo po yung mayor. Yan, ni Mayor Tonto. Magsilbi tamo pong mayap King Balen. Wow, alright? It's 2:58. Pila na mo pong minuto kanini. 2 minutes na mo. Tigtig na yung pisambanta mo at manalangin tana. So, po kakalingman panalangin yung kaya katamong Balen Guagua. Po, na sana patnubayan na katamo ng Diyos. I-bless na ng Diyos yung kaya katamong Balen. Yan po. At makanyan mo rin ding estudyante ko, sabi ko Pingkarela, panalangin ko po rin estudyante ko. Yan, titigtig na yung pisamban. Po, titigtig na yung kampana ng pisamban. Yan, manaus po kaya katamo para mag-ready tana, manalangin, 3 o'clock prayer. Po, at kay ba't mag-ready ta ng samba. Po, para kayong pamanyang banggat panapon. Okay? So, wow, right? So, let's pray na po. Total, magkainepin kaya katamong pisamban, manawos na po, okay? It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500.
Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan po, naririnig po natin ang simbahan. Yan po, siya po'y kumakalembang ng gusto. Yan, no? At nagtatawag na ng ating mga kapatid na Kristiyano para maghanda na sa pagsamba. Yan po. Yes, so sabi, Shirley Vinuya po, I remember, kaya betaya po ini, manibat king 106, 102.3, Nebo Kiss FM. Okay, thank you Shirley. Yes, Sir Rolly Songko, sabi niya, usto ka ma'am niya, inaus den da kailan, uling kenla, sasanlad deng barko kanitang back years ago, ling kadane, ako lang baryo na. Yes, sir. At, kanito atin lang plano Kenny keng Duck Island po nagawan deng atin lakit ang bandang part ka rin po gawan deng pier yan gawan deng pier keni Guagua ibalik do po sana rin barkong dumadan laki ni Guagua pisasabyan de kanita yan at idea ning kaya katamong metong makwalta keti Guagua yan po at daramdaman ko lapis sa biyandala at in congressman ta kanita talagang excited dyan naman oneng lungubing another president. Oh my God, no, hindi na imbis sabihan tamong baryo po politiko lungubing ba yung presidente tamo, Diyos ko, binasura na nga ni hanggang mga santing plano keti Guagua isuglong ya pa mo sana ing kaya ing piera ini po karin keng MOA yan keng Mall of Asia karin la po sumadsad deng barkong mani batangkete nun sana by water tamong magay mumunta Manila yan at masanting pa mo ing view banda kening gulot tangay ni
Sayang, o yan yung pisasabihan tamo, ken politika. Ating masanting, ating masanting, metong ita kareng issue na masanting na depatan nitang presidente nga ito na binasura ng hanggang mga santing plano kaya tigawagawa niya po. At sana ma-realize itang kaya nga ito niya, ma-realize itang plano nga ito na mika port area tamo keni guagua yan ne po at mibalik laretang detang barkong lalabas ne po mag-anchor keti guagua yan, no? Okay, so sabi ni Shirley, Ma'am Ning, paki-shout out din po karing pamilya Belnas. Yan, King Santo Cristo, Guagua. It's me po, Shirley Vinuya. Have a blessed Sunday po karing hanggang makirandam king pamilyang Kapampangan. Ne po, nanon tayo. Salamat po, Ma'am Ning. So, karing pamilya Belnas. Yan, actually, meron akong classmate dyan no? Si Maylin Belnas. Yan. Sigurado ka mag-anak nyo rin, no? Yun, no? Dito sa tabi ng simbahan ng Santo Cristo. Ren pamilyang Belnas, yan. Maya pagat panapon po, galing kay Shirley Vinuya. Yes, so, yeah, you're welcome, no? Shirley, salamat po kayong support tayo, king Balen Guagua. Tulong-tulong tayo. Yes, tulong-tulong po tayo. Taga-guagwa ko pag maragol ko, pong Shirley. Naman, syempre, pag maragol tamo, apin, pag maragol ko, alakang akita masanting geography, po, nung guagwa. Niulitan ko na naman po, munta ka San Fernando, yung mumuna mundas na nanuya. Di ba? Masanting ya ba yung karelang dasnan mo ka rin, Ali, di ba? Munta ka banda Angeles. Nanong dasnan mo ka rin. Ay, Diyos ko, ne? munta ka Kenny Lubao, munta ka Kenny Sasmuan. Kenny kaya katamo. Karas mo Kenny, kadugpa mo keta, Luneta Park. Wow naman, yung Plaza Park tamo, yan dasnan na rin tao, yung Plasang Malago, na pagmaragol ko lagi. Yan. Yan po. Kaya bating deng in University Belt, yan, hanggang business kini, munisipyo, Pisamban, syempre, itang kaya katang market area, Chuya Pakit, tsaka rin kaya katamong Campus Santo, paka sa likot lang, munta ko Florida, yan, naning mo muna yung das ng karin. Diba? At mintana ako naman karing aliwan lugar. Alayang kasing santingin talagang kaya na ning guagwa, yung pangaplano na ning guagwa, no? So, ako rin, pag maragol ke yung guagwa at higit sa lahat, yung kaya katang plaza niya, yung kaya mimimwa ko istong den tao panyinatande ning guagwa, panyinatande ning kaya katamong plaza, medyo magpanting ko salita karela kasanting nanining kaya katamong plaza po tangkay atin naman basurahan tabalot at makanyan la rin tao lalang disiplina ring mangayap mayap la kanita alila alila mayap katao po yan right so Diyos ko, pwede na mo, ika yung lalabas, ika yung mag-stay ken plaza guagua, po. Masyadong didinataning kaya kaming plaza. Kaluguran miya po yan ni ken taga-guagua. At nung taga-guagua kayo, pag malasakitan niya yung kaya katamong plaza. Alright? Okay. So, Nano pang sabihan na rin kaya katamong nanong sabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi po niya, tabalo naman ka rin tao o batela maglingon pa mi bali-balit. Nung nano pisasabihan daing bieda rin aliwa. Dakala-dakal kasiran, malagad mong tutuing dapat o depat dang mayap ding tao. nano pang sinabi ng Ma'am Susan, papansin ko kaya daboring pisabyan nung di napat kang maya pauli na ning inggit
Yes, ne, pauli na ning inggit. Balu dongan deng miyasawang mikakawani. Oy. Reng maindredos deng marites. Yaning gawada, Ma'am Susan Ustuka, ne. Reng hanggang mikakawani, makipaglalaki, deng politikong lepi tanda kay bat elami panusigan at nano pange mga santing nga issues. At saka din iiladet ang taong alang laging gagawan. Totoo ito. Kasi busy niya pinakakitdangan Ma'am Susan. Alang gagawan king bale, milalako yung gagawan king bale. Yes, hanggang bisa ka tingkang gawan, di po ba? Opinion mo po. Yes. Pero totoo naman po itang opinion nyo, Ma'am Susan. Mabayat ito. Totoo naman, impisa sabihan detang mipate, ne? Detang mikakawani, itang mebuktot ke baryo, ne? Oren ding issue ke baryo, eh. My goodness, ne? Oto, aliwa kaya itang educational yung pisabihan dane. Right. So, nano pang sabi ng Sir Rolly? Ramambalo ing kanari den kaya nakan ni uling deng aliwa eto sinabi deng matuwa pa kanako eda no po balo ren kaya katampi sa sabihan sir deng kaya nakan ni ne po deta na mo sigurong mga tuwala ren makaintindi talaga kaya katamo keng lugar kay Tigwagwa. Sabi na pong Ma'am Lu, base po king obserbasyon ko, Doc, deng aliwang taong miyumpukan neng kayong pisabihan da bieda rin aliwang taong pisasabihan dahing pami ugali. Nino deng taong matsura ugali, taong nabalo yung matulid o katuliran, nino deng taong mapamerwisyo, nepo, deta po nga lang human consideration, at neng kay naman puro pero, nung makanano lang magkapero, or where la kaya makapanandam pera, or where la kaya manutang patubuan, at neng kay naman pisabihan da detang taong palasimba, at manyuyo, pisamban pero po tangkay nabaloy gusto at matulid kay sabihan da abeya pa mo keng organisasyon keng pisamban at neng kabulok ugali mapanyagdaga indredos manyirang kapwa tao na masanting at makaayon ning king kayarian ning Dios. Ada po sasabi deng aliwa neng kay ugali na kasama na or kay ingpisabian patungkol ka ring politicians na may boto at may luklok lamo para atin na sariling vested interest pala. Tas naman taus puso ing pamagserbisyo da ring aliwang politicians. Bistaman atin naman talagang makatawong politicians oren mo rin pisasabihan dadok. Mas masanting na po sigurong pisabihan itang makakayap ngan para king panyulong nin tao itang masanting nga parasan king pamibiyebye maging maya pa tao masipag masikap at biyasang makirungot tuto at magmalasakit king kapwa tao. Thanks po, Doc. Yes, Ma'am Lu, tama po kayo, no? So sana instead na kapanyiran, kapunaan ning karelang pisasabihan po, sana itang makakayap, makapagpasulong keng kaunlaran na ning tao, yang pisabihan. Kaunlaran na ning balen, yang pisabihan. Po. So, stuya po'y Ma'am Lu, pisabihan da ring deng tao, detang detang elami panusignan, uling atin lang anya duwan, uling mila ko laki ang 40, so yan, marok ni Mayor. Oh my goodness, no? So, sana anyang tatanggap la pang ganansya keng gobyerno peya laganda. Di sana lami nga lako. So, ulitan no pasibaywang ko po. Oy tana mama di ba no? Yes. Sir Rolly. So, thank you ne. Thank you keng kaya kang pa mag-correct. Malyari, pwede yan.
So, Ma'am Ning, paki-shoutout din po ka rin Siping Ming Baleke ni na makirandam kaya kayo balang Sunday. Salamat po, Ma'am Ning. Yes, Ma'am Shirley Vinuya. Shoutout ka rin kaya katang neighborhood Ken, no? Laging makirandam at susuporta kin kaya katamong programa. Paki-play po Malugod Ayindo para ya po ka rin ima. Salamat po, Ma'am Ning. Sige po, tapong bandang tatawli. Kayan tayo po itang Malugod Ayindo. I-play tayo po. Yan. Po. So, wow, Ralph Kenneth UC is watching. Hello, Ralph! Kamusta na ka, anak? Ne? Oto, eda kaya tayo kita niyang meg face-to-face tamo, no? Eda kaya ikit, pero sana ikit mo ko. Ano ba yan, Ralph? Okay? So, burida kayong akit kayong megi kong estudyante. So, sana sa susunod na face-to-face makita ko kayo. Or ngayon kayo naka-face-to-face at nag-online kayo nung kami naman ang nag-FF dun sa school, no? Okay. Anyway, Ralph Kenneth UC, nenak, sana pagpalain na kaning Diyos, din ang nakanda karunungan, kingkekang pamag-aral yan. God bless you, nak. Right. So, orem purem pisasabyan da rin tao, king politics, po, good and bad leaders, yan, no? Nano pa yung pisasabyan da, my goodness. So, pota tala po banggitan din, makirandam tamo pa pong mga santingang musika. So, let's play Rude by Magic, and then nano ya pa itan susunod da ita, po, the neighbor ba yun? The neighbor, no? Okay, so let's have this beautiful music. Po, mag-enjoy tamo po sana. Switch on Twitch TV po. Switch on Twitch TV para sa patuloy na pakikinig sa magagandang musika natin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan po, ne? Galing pa rin po kay Shirley Vinuya. Sabi po niya, Ma'am Ning, pa-shoutout po ka ring pamilya Soriano, King Duck Island. Yan. So, Soriano family, hello po, good afternoon. Isla Puti. Meron palang Isla Puti, Salamat po, ang timurin po ka rin kayabe kung eni, makirandam kaya kayo, mako, So, yung mama po ni Shirley, si Teresita Vinuya. Yan. Mami Teresita Vinuya. And yung pamangkin niya ay Cheska Vinuya. Salamat po, Ma'am Ning. You're welcome. Yan. Thank you so much for listening, Shirley Vinuya. Si Mami Teresita Vinuya and si Cheska Vinuya. Yan. Hello. Maya pagat panapong kaya kayo. Enjoy, no? Enjoy sa pakikinig sa mga musika at sa ating mga pinag-uusapan dito sa Pamilyang Kapampangan. Alright. Na ano pong sabi ng Sir Rolly, niya nakasakit nung bisa kang tagal king politika kapit namong bitis pilmiyang makasalanan. Diyang pekabalo mo ng ing taong iti taga ng ing masaleseya at inya pamuri matsura pache emo na pandeng aliwang taong bisa dapat manakitan deng di pano ning mayop king matsurang bagay dapat ini mapalyaring atsuno king dayada lalo na pera no ing pisasabian it always money the root of evil eko po sana mimwano ne iti tutuya mas masanting paitang matudtod ka ala kang isipan pang bagay at kagising mo at nakasayaking Aldo ibiening Ginoo. Mayupayang apong Ginoo. Yes, ne po. Yan pinene nang kasakit itang makakompromise ka. Yan makakompromise ka. Pero siguro naman apanatilyan tamo ing kabanalan ka rin kay katamong sarili nung talagang tunay kang Kristiyano at matakot kang Diyos. Tunay serbisyong balen kasi ing Diyos at inyang binyeng kanya-kanya kaya katamong talento at nung ken nakainaos ning Ginoo ing magsilbi king balen. Gamitan mo yang binyena ng Diyos sa chance yan na mag-lead, manimuno kareng tao na panimunan mula king kayapan, ilapit mo rin tao king Diyos. O yan, so yung kaya katamong konklusyon po, takit tayo po. Nung nanoing dapat pisabyan, right? Okay. Nano sabi ng Ma'am Susan, sana sabihan na mo, I am blessed. Yes, po. Ako pin, tuturo ko na isang kinumustada kayo rin tao. Always sabihan nyo, mayap. Mayap kesa napon. Yan, I am blessed. Po, mas pinagpala ka ngayon. Yan, alright? Puro kasiran ka rin kapara mong tao, maging nano maning mga palyar king biyeta mo. Alang sisisyan no pasalamatan tayo ing Ginoo. Deng darapat mayap ating maragula ablas king Ginoo. God bless us all. Wow naman, po. Ang sabi ng Ma'am Lu, ing makalungkot pa po dok ning detang taong mas buri ng kakaluan at tatangwanan ing karokan kesa aking katutuan. Ay, Diyos ko, po. Makalungkot la po rin taong makanyan itang balo dayng katutuan at kaibat ing kampyan day itang tutu mayap uling kasi kaluguran day tan taong sasabing kalaraman po o itang taong di napat mayap uli mong kaluguran de mas kaulan de yan mas buryanan de. Uli mong kaluguran de anjang darapat yang himayap. Yan. Totoo po yan, Ma'am Lun. Makalungkot po ito. At
nga sabi ta, maragul pakibatan kay ngarapan ng Diyos din. Po. Wow, nanong sabi ng Sir Rolly, at yun paling classmate ko, Maya Pakabeng yan. Mate Robin Isabel Manulid, musta na mikit ka kata 2024 GNC 50th. Tamo ding bat 74. Yan wow. Nano 2023 ngayon. Ba po banwa na mo next year. Sige, mag-attend ko pa mo. Mag-attend ko pa mong kay GNC. Bantang mikit. Alright. Newa. Ko kalingwanan niyang ikaming host niya. Aakit mo talaga na aliwaing kay ing socialization na ako po talaga ako po maporman tao pero hindi na mo pong kay ring mag-gensi tao. Alright. Ma'am Ning, salamat po and God bless po kayo Ma'am Ning, sabi ni Shirley. Alright. Kaya po, at sana po tang mikitikit tamo GNC, simple ko mo pong tao po maporma. Kasi ako ating kong halo po pure Kapampangan maporman tao. Otat na kasanting patsa Kapampangan yung tema, kasanting babasan David kong kabalenwa. Sa mutanan tayong saya yung pamilyang Kapampangan. Mag-dancing queen tamo pa, Ma'am Ning. Salamat po. Dancing queen ka no, net. Ayan, make request si Ma'am Susan. Yan, pantunan na ni Ma'am Susan. Susunod na kanya ni dancing queen tamo. Alright. So, nano pa yung pisasabihan da rin tao, unforgettable experiences. Yan, detang experiences ng kalingwang kembyeda at bangka nito maging source na ning kasayahan ng grupo. Yan, mga funny jokes. Po, ila po rin pisasabihan da rin tao yan. Neng kay pati kaber dyan, lalo na isumporda boys. Ay, Diyos ko, ing matsura pang yan, neng kay makaumpok yaman ning metong nga babae, alalampasin tabi. Pisasabihan da, andyang masanting tema, ala nang kay ngeni, ala nang respeto. ala ng respeto ka rin kababayinan or pati kasi rin babae ngayon nala namang respeto, my goodness, ano ba yan? Yes po, love of money is the root of all evil, sad to say, ana pong mamlo, pero at sumuking tao ito nung pasilo ka karing pera. We have the freedom to choose the good things or the evil things. At yun po in control kaya katamo lalo nang maniwala tapoking lugal ning hell. Yes, po, hell is real. Mas masanting po mirastaking heaven for our second life, and that is the mystery of life. Tanging Diyos lang ang nakakaalam. Po. But we can choose and we can decide, Ma'am Lu, nung ka rin tamo miras keng hell ba o keng banwa. Choice tamo muna man yan, Ma'am Lu, po. At lalaki tuloy deng estudyante ko na nung ka rin kasing karkalapangutang tungkol keng Bible. Bala mo mawalang salita ng Diyos. So, miras ko ketang puntong kitnang kula nino rem bisang miras impyerno sa ako. Wow, ating bisang miras impyernos, my goodness. No? So, dun sa gabing yon, I realize, Ma'am Lu, na choice ng tao. Choice ng tao kung gusto niya pumunta ng impyerno o gusto niya pumunta ng langit. And then nagtanong ako ulit, sino bang gustong pumunta ng langit at makasama si Kristo? Yan. So, meron din pong nagtaas ng mga kamay at mas marami yung nagtaas ng mga kamay nila. So, sabi ko, God sees those hands. No? Nakikita ng Diyos ang mga kamay na yan at naririnig ng Diyos ang mga sigaw ng inyong mga puso. Sabi ko kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso, no? Hindi sa nguso. Alright? So, eko po sa sadyan na pepatanggap ke po Jesus Karela, kasi po ing sasabihan na ning Bible, John 14:6, that Jesus is the way,
the truth and the life, and no one comes to the Father except by Jesus. Yan, po. So, i-Jesus mo po yung dalan papunta keng banwa. Po, at kang Jesus tayo akit, ing biye alangangga, ating katutuan at tsuya mo kang Kristo. Po. So, pepatanggap ke po Jesus Christ karela at ke tambengi nga ito pilan dakalapuren tinanggap king kaligtasan. So that is their choice. Po, choice na po nin tao nung miras siya keng impyerno, so miras siya keng banwa. Alright? So sana itamungan po na magdesisyon na akayabe tayo Kristo karin keng banwa, itulid tayo po yung biyeta. Daptan tamo po itang makadiyos sa bagi at tatandanan tamo po nung tinggap tayo Kristo, dapat mong lumwal ka rin puso tamo ing lugod, tune lugod, yan po, tune serbisyo, yan, at ing katutuan niya mo yang mamutawi ka rin kaya katamong asbo. Alright, may ngaral ko tuloy. Okay, na ano yan? Ma'am Ning, dayang-dayang din po. Wow, sige, kaya tayong dayang-dayang din. Dayang-dayang ka no, Net. Yan, Shirley, may request siya. At Shirley, sige, yabe da ka keng kay. Keng gising pamilyang Kapampangan. Uling original kay, dati na ka. Nano sabi ng Sir Rolly po, Ma'am Ning, ingidad mo kanita, 17 pa, 14, yan yung ikaming mighos. Nano kayong batch, nano, may balik na ako po kening batch yun. Nano kayo kasing batch? Sinabi mo, batch 74. Sir, apat ko pang banwa kanito. Apat ko pang banwa, Sir Rolly. Uling 1970 ko, anyang may panganak ko. 1,000 da akong marshmallow baby. Yan. Okay. So, nano sabi ng Ma'am Lu, yes doc, true. Siyempre, buri ko munta ko heaven niya, tatakot ko gawang marok. Yes, ne Ma'am Lu, tatakot tamong gawang marok. Anyapin atsukeng tao po yan. At deng dakala tao, ko balo nung maniwala la keng Diyos o wali. Yan, ne. So, may balik tam kitang pisasabihan da ring tao ne. At den tao matulad ang pisasabihan ng sarili da. Yan eh, sarili da. Deng success da makanano lang megtagumpe ne po. Nano pa makanano lang mi kwalta. Makanano lang menga lulu. Yan yung pisasabihan da ring tao. Pisasabihan da nano pa fashion. Yan. Na fashion, yung pisasabihan da, trends, alright? Nanong uso, yan, yung pisasabihan da. Nano pa, pisasabihan da rin aliwang tao, ito yung sinabi nating Ma'am Susan Ginto Serrano nandin. Matulad ang pisasabihan de aliwang tao, nung nino rin menga buktot, nung nino rin bigla namong minawa, keng bieda, nanong nuka rin natin tonong inggit, yan, natin tonong inggit karela. Na? So, yan po. Nano pa? Ing pisasabihan da ring tao. Ing karelang opinions. Yan, deng opinions da. As if na ila yang gusto. Ilang makagusto. Yan, ing pisasabihan da ring tao. Nano pa? Detang ilbenda. Sports. Para pareho deng inalbeng kanya, pero pisasabihan de. Para pareho din betang teleserye. O yan, teleserye. Netflix, naning penalben da rin mga ya, para pareho dang inalben, pipagkwentuan da. Yan, matulala kanyan. Alright. So, ngayon 3:40 na, let's listen first to this beautiful music. Po, Dancing Queen, nano po? Nani antitan dayang-dayang net pakisuyume keng number 2 banta magkaswelo lari kay di Shirley. Shirley, magkay ka, mag-switch on ka ken Twitch TV ban may nga pakiramdaman ng dayang-dayang ne. Twitch TV yan, at kay bata kayan may itang Radyo Guagua 99.9 FM. Alright. So, Ma'am Susan, ininay kaya katamong Dancing Queen. At kay ba't magkonklusyon tamo nung nanong dapat pisabyan at karapat dapat mo.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit.
mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the
Get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Sir Rolly, katulak ka rin in chat mo keng kay Kenny Tweets TV.
Atin no kanong WD-40 rin kayang kasuan. Ako, Sir Rolly, pareho lang kaliwetin. Pareho lang kaili rin ka na akong kaibitis. Manano ka tan tumerak kanyan. Magkaita na mo robotic style. Alright. So, nanon sabi ng kaya, sabi na pan Sir Ronnie, nung kanong kaya, balik na mo yung panahon, makarakalya ka nung girlfriend mo. Yes, si Shirley Vinuya, no? Sabi niya, shout out po king asawa ko, sabi niya si Edwin Usi na at King Planas Porak. Salamat po mamalaya pong kayabe, yan. So, Edwin Usi, hello, yan. Abayan mo kami kayong pamilyang Kapampangan, alright. Sana mag-enjoy kayo po karing kaya katamong musika, yan. Pepatigtig ko nga po rin kaya kayong requested song. And pa-shout out po karing pamilyang Alcazaren. Yan, galing din po kay Shirley Vinuya, no? Sa mga pamilyang Alcazaren. Hello, good afternoon sa inyo from pamilyang Kapampangan and Shirley Vinuya. And nag-comment pong last si Ma'am Susan, madalas po din talaturo po tang makabreak lang, mirasketang puntong pisabyan ng mila, basta experience da. Like po tang mga kamuanan la king boss, mag-meeting at tingin masanting nga salita, many batan king boss. Denga naka mga kulit, mga tamad, mga ganaka, biyasa. At syempre po deng nung minsan natin tamang nga po pansing karengabi at tamang talaturo. Deng mestrang enargo makapanyukle, uling super yakasipag o talaturong jolly, ing lagi dang susulod o paborito ng mama baro, sapatos, bag o ing teacher patirugo ipan na, maka-lipstick. Pauli na ning pamamalagwa ng miras eskwela. Anyang pong ing metong ing mestra, Ma'am Susan, alayang metong akile. Alayang metong akile, miras eskwela. Mailila rin estudyante kaya tutuldo din kile na mawala yung metong. Alright. So, nano pa? Miss Kumu po pero ako bisan toro Ma'am Lu kanya man pong maka-retired naman yan, alright. So nano pa karen pong kalupa kong panatiko na king number 1 estasyon 99.9 FM yung magmalasakit at lulugod ka rin tao pamilyang Kapampangan lalo na maya pagat panapon kaya kayungan. Hello to Ludwig Sunglaw, Lola Beth Sunglaw and Ma'am Lu from Ma'am Susan, yan. Kami gagana ka, Ma'am DJ, ni nga ng Sir Rolly, terak da ka, oy, tamo, pindinan mo kong WD-40. Enjoy tamo pong makirandam. Yeah, mayari ito din ang tala naman WD-40, yan. Okay, so... Alright, so naning peka conclusion tam, naning masanting apisabyan, ing masanting pong pisasabyan, wapin po ing grasya na ning Diyos. May ngari po, ketang akakwentuhan ng Jesus sa babayi king balon, po nanungno ka rin, niya may niwala yakan Jesus, uling kilala nangan Jesus ing pamibye-bye na nitang babae nga ita, at itang babae nga ita, yung minunang, nangas kanina yung minunang evangelizer yan evangelist oy mag 4 o'clock tamo pa 4 o'clock it's 4 o'clock It's 4 o'clock. It's 4 o'clock. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Mag-overtime tamo pong bagya, alright? So, ita pong babae nga ito, yung minunang evangelist,
So, babanggit ko mo po ini uling ating meg-chat kaya katamong metong dati yan naman talaturo Imam Carmelita Matito ay alala ne po yung kanakong ima ne po iyapong atang ana ne pota po kanong mamasyal iyapong atang kembalena may pagkwento la po tungkol kang Jesus, yan ne po, at bayo ya po makoy-mako, kembaleda, panalangin la po, manalangin la. So, saning kaya katamong pipagkwentuan makanya ne, pipagkwentuan tayo po ing Dios, ing grasyang bibyen na kaya katamo kay ngaldoldo ne po, abang makipagkapeta mo, yan, magkapeta mo kembale ne po, magpalakasan tamo yan. Ne po, so, ala pong masanting pa pipagkwentuan talaga nung ing Dios tamo at ing kaligtasan ne po mi papag testimony tampo nanong gewa na ning Dios keng biyem. Yan po yung kaya katamong pisabyan instead na mi papagindredos, mi papagkwentong nano-nano ne biena ning mikabie ing pakyalaman tamo po ing biye kang Kristo yang kaya katamong pakyalaman ne. So how God blesses ne po iima ko po sasabihan da po ren tao lagi na pagmaragul noreng anak na ne po na may ngayari langan king lugod ning Dios king grasya na ning Dios ne at neng kayo po mangutang la ren tao ne po na iima mo ba na anong problema na ede po antin dyan inang po na matulaya pong pangwento ne ing grasya na ning Dios karenga diwang tao at andiyan pong nangas kanine ene po masyadong makalakad kanitay nang po angga puking angga kitang pilangaldo na mo matenay nang po pero magpuriya pamuring keng Dios ne po itang kantang ako'y magpupuri po yung kakayan na kakanta na. So, sana po makanyanin kaya katamong gawan. So, instead na nanong pisabyan tamo kem baryo, pisabyan tayo ing salita ning Dios. Ne? Pisabyan tayo ing grasya na ning Dios. Nanong pagpapalang binye ning Dios kaya ka. Nanong testimony mo ka rin tao. Makanano kang binayo ning Dios. Makanano na kang tinasbyen ning Dios. Ne? Yan po ing kaya katamong pisabyan. So, actually po, the first evangelist ne po, sasabihan ko napin po kaya kayo, is a woman. Yan. So, rin babae po, likas lang may indredos. Pero po, yung indredos tamo'y Kristo. Yan. Ne po, ita po yung gustong pamanindredos. Ne? Ikwento tayo, balita tayo, Kristo. Amen po ba? Yeah, sabi na pong, sige, Sir Rolly, matutod na ka. God bless you. Good night. Yeah. And Alvin Sanchez Sibog, Sir, hello. Yan, may katagalya pong oras in kaya katamong master teacher in science is Science po, Sir Alvin Sanchez Sibog. Hello. And to Ma'am Richie and Gabs and the two handsome boys, hello. Maya pagat panapong kaya kayo. Ne, sana yan yung kaya katamong ikalat, ibalita, indredos, ne? Ing panindredos tamo po, Kristo, ing Dios, ing kaya pa na ning Dios, king bieta mo. Magpalakasan tamo po. Aliwa po itang mipapanyira king bawat metong. Alright, it's 4:05. See you next Sunday po, ne po. At dakal salamat po karen pong meg-supporta, ngening aldong ni, meg-chat ka na ako, nanong topic tangeni, ne po. At Imam Carmelita Matito, dakal salamat ken pa mag-PM mo kanako at nyapin mi kaisip ko nung nanon dapat pisabyan ngeni ne po in pisabyan tamo ing grasya na ning Dios yang kaya katamong ikalat ken buong yato yan po bang kanita po tamo po manyirang aliwan tawat bahayo tala po lakwan den pipagkwentuan tam panalangin tala po i-bless tala ilapit tala po keng Dios. Alay wali kong nilo manako. Makaya pa, magluto ya pa Sir Nilo. Yes, hello, Advocate Bakhtiar Gangro. Hello, yes, I'm fine. Don't worry, right? So thank you for watching. Yes, Sir Advocate Bakhtiar Gangro, thank you. Greeting you there in Pakistan.
Take care always. Allah bless you. Assalamualaikum. Okay. So maraming salamat po sa inyong lahat na sumuporta, nanood, nakinig ng Pamilyang Kapampangan ngayon. See you next Sunday at continue po ng pagbibigay ng ideya kung ano pong ating pag-uusapan every Sunday doon sa ating GC. At yung pong mga gustong makisali doon sa GC, you are open po, you are welcome po na makisali sa ating GC po sa Pamilyang Kapampangan. Alright? Yes, Advocate Bakhtiar Gangro, thank you so much. Missing you also there in Pakistan. God bless you all. Thank you po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo.